tell by your smile you hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. So, hi guys, today's video ay gagawa tayo ng YouTube banner. So, punta po tayo sa PixArt. Pindutin po natin yung plus. Then, punta po tayo sa drawings. Create new. Doon po tayo sa custom size. Yan. So, yun dapat kasi yung size na. Then, okay. Pili lang tayo ng magandang background. Then, edit image. Katapos, ay mag-add po tayo ng photo. Yan, hanap lang tayo. Then, kailangan guys sa gitna. Pero depende naman po yun kung saan nyo po gusto ilagay. So, ako sa gitna. Then guys, pagtapos add text. Yung pangalan po ng YouTube channel nyo. So, yan. Yan, hanap lang tayo ng magandang font. So, yan guys, nalilito ako kung anong pipiliin ko. Then, color po ng font. Pili lang kayo. Para medyo may design. Hindi lang tayo dyan. Guys, favorite ko ang yellow. Kaya yan. Na-addict na ako sa yellow. Yan, okay na siya. Yan, adjust lang. Then, save. Tapos guys, punta tayo sa stickers. My stickers. Yan, hanap tayo dyan. Yung, marami kayong pagpipilian dyan guys. So, yan, hanap lang kayo. Yan, favorite ko nitong crown na to. Ang cute kasi. Tapos yellow din. Guys, punta ulit tayong stickers. Yan. Kukunin ko yung Facebook logo. Yan. Guys, pwede nyo din ilagay mga account nyo. Yan, tulad niya Facebook. Lalala. At ngayon, at text. Yan po yung pangalan ko sa Facebook. So guys, add nyo po ako. Nandyan ka na. Ay nako, itong sticker na to, inis na inis. Gumagalaw eh. Kaya mo nga yun dyan muna sa taas. So yan. Medyo nahihirapan ako dito guys eh. Di mo paliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan. Di pa aasahin, di ka sasaktan.
pipili lang ako ng color para mas maganda. Ayan. Then pagkatapos yung Instagram logo ko. Ayan. So guys, follow nyo ako sa Instagram. Add text at ZDELNUTTIXX-26. Guys, follow nyo ako guys. So guys, pagtapos, punta tayo sa brushes. Yan. Marami diyang pwedeng ilagay sa YouTube banner nyo. Pili lang kayo dyan guys. Yan. Yung size niya. Sorry guys, itong video ko ay nawawala ako. So yun, butterfly yung pinili ko guys. So yan guys, okay na siya. Yan na po yung kalabasan. Then save. Thank you guys, subscribe.